Alright guys, so nandito tayo ngayon sa Sitio Pungol. Dito lang sa Balogo, Pasao, Camarines Sur. Kasi meron tayong bibisitahin na isang nature park dito. Tapos may swimming pool dito na tol. May swimming pool no? So sa kabila karagatan, pero dito naman may swimming pool dito na kung saan ang pangalan niya ay Hillside Nature Park. So dito lang sa Sitio Pungol sa Balogo, Pasao, Camarines Sur. So dito tayo papasok. So kung makikita yung daan, medyo lubak-lubak. Pero sabi ni Vince, pag nakapasok tayo dito sa resort na to, napakaganda. So papasok na tayo doon sa hillside. So kung makikita yung daan dito, grabe. Ayun o, tayong motor lamang kasi dito, pero kung sakyan ang gamit nyo, may daanan sa kabila. So kailangan natin magdahan-dahan dito kasi medyo madulas yung lupa. Kasi nga nakaraan, ulan ng ulan dito sa Kabikulan. Wala tayo ibang makikita dito, kundi mga tayong halaman, mga kahoy. Ayun o. So pag tagos natin dyan, parang nakikita ko na magandang spot dito. Yun o. Ito yung daan, doon tayo dediretso. May kasama tayong bata ngayon. Tara tol. Ba't naglalakad ka? Alala mo. Tara, sakay ka dito. Dito ka sa una. So pagpasok mo dyan, medyo clear na yung area, malawak na. So pupuntahan natin yung sinasabi dito yung resort ni Vince. Tropa ko to eh. Ito si Vince, yun o. Sabi niya sa akin, maganda daw ang resort dito sa lugar na to. So kung marami ditong mga resort sa karagatan, dito naman merong swimming pool. Yung may iba naman, ito yung spot. Diba? Alright, so nandito na tayo sa labas ng Hillside Nature Park. Kaya pala Hillside sinabi kasi halos nasa bundok. Ayun o. So doon kami galing sa baba. Ayun, kung makikita nyo, kitang-kita yung Daroanak. Ayun o. Yun yung Daroanak, tapos karagatan. And then dito naman sa may likod ko, ito yung sinasabing magandang resort dito na may swimming pool. So check natin. Papasok tayo dyan. And then kung makikita nyo, may kubo. Ayun, no? And then may kubo rin doon. So check natin kung anong nasa loob nito, para at least meron kayong mapuntahan ngayong summer. Kasi mag-summer na, so kailangan natin mapuntahan ng mga ganitong lugar para at least meron kayong mga idea kung anong mga resort ang nandito sa Pasakaw aside sa mga beaches dito. Alright? I will be the last to leave. I won't say a word, just let you breathe. I won't make a sound, I won't slow you down. I knew we were on borrowed time, just a passing streak, nothing you would keep. I fell in too deep. And as far as at least how I remember, we were leaving in September, when red and gold paint the sky. And as far as though maybe I pretended, oh, I wish it never ended. I held on with all my might, still waiting on that last goodbye. Alright guys, so nasa loob na tayo ng Hillside Nature Park. Dito lang sa Balogo, Pasakaw, Camarines Sur. So isa sa pinakamagandang spot dito kasi kitang-kita nyo yun sa kaliwa yung Daroanak. Ako sa antique vlog ko yan, inakyat yung tuktok nyan. So panoorin nyo yan sa vlog ko. And kung makikita nyo, ito yung loob ng Hillside Nature Park. So meron tayong pavilion dito. So meron naman ditong parang bahay na kung saan kung gusto nyo mag-stay dyan overnight, pwede rin. Tapos meron ditong volleyball area. Tapos may basketball na rin kung gusto nyo maglaro, papawis. And so kung makikita nyo, meron din tindahan dito. So kung gusto nyo magbili ng mga pagkain, chichiria, alak, pwede rin. So, direct na tayo dito sa may swimming pool. Ang ano lang dito kasi, iisa lamang ang swimming pool. Kasi itong resort na to, nag-ooperate pa lang. So, actually hindi pa nga tapos ang lahat. Inaayos pa din yung loob. Pero at least ngayon, nag-entertain na sila ng mga customers na gustong pumunta dito.
So ito yung kubo dito, tandingan. So pakita ko sa inyo yung swimming pool, pwede sa bata, pwede rin sa adult. So itong tubig dito ay galing sa bukal. Mga bata dito ay swimming. Ayan. So isang swimming pool nag-ooperate dito, pero meron pa yata doon sa may kabila, kaso inaayos pa. Meron din ditong mga cottages sa taas. Ayan, no? So ito, mahabang mesa in case na arkila nyo yung pamilya. And then dito, kung gusto nyo mag-stay sa loob, pwede rin. So hindi na tayo papasok muna kasi may nag-rent sa loob ngayon. Medyo may mga gamit sa gilid. Pero kung makikita nyo, ang ganda dito. Kasi aside sa nasa tuktok kami nasa burol kami, kitang kita pa namin yung Daroanak. Ayan, no? So kung nakikita nyo dito, so dito kitang kita ko, ang laki. So dito naman yung tindahan. Ayan. Nandito kasi nakatira yung owner. Sa ngayon, na-timingan namin, nakausap namin yung owner. Kasi papunta naman kami sa isang spot pa dito. Sa una-unahan, merong falls dyan, yun din pupuntahan natin. Kaya sabi ni Katuklas, daan na yung resort dito kasi para naman ma-vlog. Sabi, so merong kubo kung saan nag-grill ng manok tapos ng liempo. Masarap ng amoy ah. Hello ma'am. So in case na may grill kayo, pwede kayo dito. Kung may dala kayong isda, may dala kayong karne, pwede dito. Lain ni sir, oh. Nagcha-chop na ng pork chop. Ayun. Pork chop. So open area. Sarap yung simoy ng hangin dito, fresh na fresh. Malayo sa polusyon, malayo sa ingay. Kaya kung gustong yung pumunta dito sa side, pwede kayo mag-inquire dito. May Facebook page sila, ilalabas ko lang dito kasi hindi ko pa talaga alam in full yung mga details dito. Basta sabi daw dito pag day, ang entrance ng adult is 100, pag bata naman 50. So hindi ko na alam yung paggabi. So may check na lang natin to sa Facebook page sila. Kaya in case na panood yung vlog na to, pwede nga i-check. So dito may tindahan. May tindahan dito. Kung gusto yung bumili ng soft drinks. And then may alak na din dito. May mga chicheria. Ayan si ate, siyang bantay. Hello. May wifi ba dito? Wala pa, yan ang problema natin dito. Pero malakas yata ang data dito, no? Ay, hindi po. May SIM po na walang signal. Alam mo simang walang signal dito? Ang dito SIM po, maluya. Ah, dito SIM. Ang mas makusog po, TM. Ah, TM. Ah, mga Globe. Yan po, mga So, akyatin natin tong isang pavilion dito. Ma'am, may nag-rent pa dito sa taas? Pwede akyatin? So, akyatin natin. Ma'am, pag inarkila to ng isang pamilya, magkano? 4,000 umaga hanggang hapon, overnight. Overnight na 4,000. Akit tayo ah. Kita nyo dito oh. Sarap ng view. Pwede ba dito umapak? Pwede dito? Di naman kaya tayo mahulog dyan? Dalawa? Ayun yung Daroanak. Huwag nakikita dito. Ayun. Saan? Ayan, Daroanak sir. Siya ang official photographer ng resort na to. Grabe, ang ganda ng spot dito. Yung Daroanak oh. Nakakatakot kasi baka mabutas to. Kaya pa hindi ang anong tulog. Kasi pag bumagsak kayo dyan, mesa tapos semento. Talagang bali-bali ang paa nyo dyan. Grabe, ang ganda oh. So nandito tayo sa pavilion. May malaking kubo nila. So sa taas din merong higaan oh. Taas din natin para at least makita natin ulit itong higaan dito. Hindi naman ulit kasi kakabag ko pa lang dito. So dito magdala kayo ng kotsyon, ng unan, no? Meron din unan dito. Pwede na rin sa unang-una kasi pag binuksan nyo itong kortina, eto na yung spot. Ang masarap na simoy ng hangin. Hindi na kayo mag-aircon dito. Diba? Grabe. Ito yung pinaka gusto kong spot dito sa resort na to. Kasi yun nga, unang-una mahangin, tapos talagang ang vibe sa presko. Ano, gawa sa kahoy lamang to. Bagong-bago, nangangamoy pa yung pintura nito ah. Varnish. So, saya ng mga bata dito. So
So yung kung kayo naghahanap ng resort dito sa Balogo, Pasacaw Resort, pwede nyo bisitahin ang Hillside Nature Park kasi unang-una ito ay available lang sa mga swimming pool, and then yung karagatan nasa kabila. So dito, aside sa swimming pool, magandang spot dito kasi nature na nature. Makikita nyo mga halaman, mga puno, and then yung tubig dito galing sa bukal. So talagang malamig ang tubig. So pwede sa mga bata, pwede sa mga adult. Kung gusto mag-overnight dito, ito yung spot na unang bisitahin ngayong summer na darating. Dito lang sa Hillside Nature Park. Let's go!